Hello mga chongs! So ngayong araw to ay gagawa tayo ng pizza. Ito yung pinaka-best seller namin is itong beef shawarma pizza. Tara mga chongs, gagawa tayo ng pizza. So mga chongs, ipakilala ko muna ito aking mga kasama. Ito si... Yan! Si Imar Kubing. So ayan. At ito namang aming si Miss G. The only So ngayon mga chongs, ito ang ating flavor. Ito natin yung ating toppings. Ito yung cheese. Ito cheese. And ito beef. So mga chongs. So ito mga chongs, ang kanyang dough. So lalagyan natin yan ng pizza sauce. So ayan. Ipasok natin sa oven. Yan. Lulutuin natin ito within 10 minutes mga chongs ha. So ito na mga chongs, luto na siya. So ilalabas natin sa oven. So yan. Yan mga chongs. Sarap yan. So yan mga chongs, hihiwain natin to. Tapos mga chongs, lalagyan natin ito ng shawarma sauce. Ayan. So ito mga chongs, ito na ating finished product. So beef shawarma pizza. So ayan mga chongs, nakakita ko sa inyo. So ayan mga chongs, sana nagustuhan nyo, sana nabusog kayo sa aming pizza na ginawa ko na sa inyo. So yun guys, yun mga chongs, thank you for your watching and support. And please don't forget to subscribe my channel and click na din yung bell icon mga chongs para updated kayo sa aming mga video na gawin sa aking channel. So thank you guys and God bless.